Hey, kinakabahan ako kasi birthday ni Tita Ba bukas. Pero nagplan kami ni Carl na mag-set up ng, ay nasa Daddy Carl, mag-set up ng, nagpapak na siya, mag-set up ng backdrop for Tita Ba. Gulo ng place namin. Magkakat lang ako ng names ni Tita Ba and then Gora na. Alis na kami. Time check is 9:30, so baka makarating kami sa Las Piñas na mga 10 and then after, siguro mga 12 pero alam nyo, sana pagod si Tita Ba today para masarap tulog niya. Hindi siya magising, hindi siya maihi or hindi siya magutom, diretso tulog. So yun, so we want her to we want to surprise her. Yun, talaga ako kasi nagmamadali nga din talaga kami. We want to surprise Tita Ba because birthday niya later. So yun, so plano namin paggising niya bukas, tcharan! Happy birthday Tita Ba! We love you! Thank you for everything you have done to our family. Yan, so yun, wait lang, gagawin ko muna itong mga ginagawa ko dapat ha. Nagagamitan namin later. Okay, chika ko kayo later. Bye-bye! Dito na ako sa bahay. Kinantsaba namin si Hana eh. Si Nanay lang nagkarantsaba sa tatay. Dito kami. Set up na po kami. Nay, ano nga ba sasabihin mo kay Tita Ba? Ano sasabihin mo kay Tita Ba? Nananahimik po kasi kami baka bigla po makalata si Tita Ba. Meron mangyayari. Talaga, happy birthday Tita Ba. Tapos na kami. Yan. Happy birthday, Tita Ba. So, ganyan po siya. Paano tayo matutulog? Ayan. So, ano nga tayo matutulog? Happy birthday, Tita Ba. Happy birthday, Tita Ba! Thank you! Shit, nakakainis na ko na video. Gising na po si Tita Ba. Ayan, so... Na-surprise ka ba, Tita Ba? Oo, surprise na. Hindi ba madilim? Sabi ko, naisip ko agad. Ay, baka si nanay naglagay yung bumaba na naisip ko. Oh. Yung naisip ko nanay ko kasi ang galing ni nanay. Sabi niya na, hindi ba pupunta pero ano oras ba? Yung parang naglilihim. Oo. Hindi ba masyadong naglilihim na. Nakakatuwa naman.